Ang problem na to ay ita-translate natin ang unang statement na to into mathematical equation. Itong an equilateral triangle has the same perimeter as a square. So, ang perimeter ng triangle ay 3S. Sabihin natin na ang S na to ay side ng triangle. Pagkatapos, ang perimeter naman ng square ay 4 times side ng square. Ang tanong dito, what is the area of the square if the triangle has side equal to 12? So, kung ito-translate muna natin sa mathematical equation itong unang statement natin, equal itong 3S triangle equals 4S square. Pagkatapos, ang S triangle natin ay 12. So, ang mangyari, i-substitute natin ang 12 dito. Equals 4S square. Kailangan natin hanapin itong side ng square para makuha natin yung area na itong square natin. Para masagot natin ang tanong. Ang mangyari, i-divide natin both sides by 4. So, mag-cancel out eventually itong 4 natin dito sa right hand side. Pagkatapos naman dito, divisible by 4 itong 12 natin. So, magiging 3 ito. So, 3 times 3. So, ang ibig sabihin na ito, ang isang side ng square ay 9. Pagkatapos, itong side ng square na ito, magagamit natin siya sa side ng area para makuha natin itong area ng square. Ang formula naman ng area ng square ay S squared. Ang value ng side ng square natin ay 9. So, i-substitute natin yung 9 dito. Quantity squared. So, ang area ng square natin dito ay 81 dapat. Kung ano man ang units natin dito, sabihin natin square units. Ito. Ang problem na ito ay halos related lang sa previous example dito. Pero magkabaligtad naman sila. Ang hinahanap naman dito ay itong area ng triangle. Pagkatapos, magkapareho lang sila ng unang statement dito. A square has the same perimeter as an equilateral triangle. So, alam natin na ang perimeter ng square ay 4 times side ng square. Samantala, ang perimeter naman ng triangle ay 3 times side ng triangle. Pagkatapos naman, ang area naman ng equilateral triangle ay square root of 3 over 4 S triangle squared. Ito ang area niya. Pero kailangan muna natin hanapin itong side ng triangle. Mahanap natin yan base dito sa unang statement natin na kailangan natin i-translate into mathematical equation. So, nakalagay dito na a square has the same perimeter as an equilateral triangle. Ibig sabihin, ang dalawang to ay equal lang. So, 4S square equals 3S triangle. Ang side ng square dito ay 15. So, i-substitute natin siya dito sa S square equals 3S triangle. Ika-cancel out natin itong 3. So, itong 15 ay divisible by 3. So, pwede natin i-cancel out yan. Pagkatapos, may 5 yan. At 5 times 4, meron tayong S triangle na 20. 20 units. Ngayon, isa-substitute natin siya dito para makuha na natin itong area ng triangle natin. So, A equals square root of 3 over 4, 20 squared. So, ang area natin ay square root of 3 over 4. Pagkatapos, itong 20 squared naman ay 400 lang yan. At
Itong 400 ay divisible by 4. So, pwede natin i-cancel out yan at ang matitira ay 100. So, 100 times square root of 3. Ito ang final answer natin dito. 100 square root of 3 square units. Kung ilan ang sides na itong polygon na to. So, kapag given tayo ng sum ng lahat ng degrees sa loob ng regular polygon, malalaman natin kung anong polygon yun at kung ilang side ang polygon na yun. Sa formula na to, n equals to s over 180 degrees plus 2. Etong s ay degree ang nire-represent na ito. Pagkatapos, i-substitute lang natin ang value na itong s mula dito sa given na meron tayong 2,340. So, 2,340 degrees all over 180 degrees plus 2. Ngayon, i-divide natin itong 2,340 sa 180 degrees. So, isulat natin dito sa gilid 2,340 divided by 180. So, 1, tapos 180, 234 minus 180 ay 4, 13, 5, 540. Tapos, kung i-divide natin itong 540 sa 180 ay 3, 13. So, 540 yan. 0. So, nung divide natin to, meron tayong 13 na nakuha. Plus 2. So, 15 side ang polygon na to. Ito ang final answer. Ngayon, meron naman tayong triangle na naka-enclosed dito sa circle. So, mapapansin natin na ang triangle natin dito ay isang right triangle dahil meron siyang right angle. At mapapansin din natin na in-enclose niya ang buong kalahati ng circle natin. So, meron ding natira dito ang shaded region na itong circle natin, which is outside na itong right triangle natin. So, paano kaya natin maisosolve ito? Una, tingnan muna natin itong tanong natin. Merong hinahanap na area of the shaded portions of the circle. So, ibig sabihin, pwede natin kuhanin ang area na itong kalahati ng circle natin. Pagkatapos, isusubtract natin siya sa area na itong buong right triangle natin. Paano kaya natin makuha yun? So, ang area ng triangle, or ng circle muna pala, ang buong area niyan ay pi r squared. Pagkatapos, ang kalahati naman na area niyan ay pi r squared over 2. Pagkatapos naman, ang area ng triangle ay 1/2 times base times height. Meron na tayong given na base na 6. Pagkatapos, ang height naman ay 8. So, ang hanapin natin ngayon ay itong radius. Paano nga ba mahanap itong radius? Matutulungan tayo na itong base at saka ng height ng triangle natin dito para mahanap natin itong line na to. So, ang nire-represent ng line na yan ay diameter at ang kalahati niyan ay radius. So, paano nga ba kunin yan? Gagamitin natin ang hypotenuse or yung Pythagorean theorem. So, ang diameter natin ay ang square root ng 8 squared plus 6 squared equals square root ng 64 plus 36 equals square root ng 100. So, ang diameter ay 10. Pagkatapos, radius ang kailangan natin para ma-substitute natin siya dito sa area ng circle. So, ang radius ay kalahati ng 10
Ibig sabihin, 5. So, ang area ng circle natin ngayon ay itong pi times 5 squared all over 2 equals 25 pi over 2. 25 over 2 ay 12.5. Copy natin itong pi. Pagkatapos, itong area naman ng triangle. Area ng triangle ay 1/2. Ang base natin dito ay 6 at ang height naman ay 8. Times 6 times 8. Cancel out natin tong 2 at 6. Tapos matitira ng 3 dyan. So, 8 times 3 ay 24. Ngayon, sasagutin na natin ang final answer dito. Kung ano yung area na itong shaded portion ng circle. So, gaya ng sinabi ko kanina, kukunin natin yung area na itong kalahati ng circle. Isusubtract natin siya sa buong area na itong triangle natin. So, since nakuha na natin, pwede natin siyang isubstitute dito. So, ang final answer na dapat natin dito ay 12.5 pi minus 24. Kung ano man yung units natin dito, ilalagay natin. So, since walang unit, i-assume natin na ang unit na ito ay unit squared. So, ito ang final answer natin. Ang perimeter ng triangle na to. So, itong right triangle ABC. Mapapansin natin na right triangle lang siya dito. Nakapaloob siya sa isang equilateral triangle ayon dito sa problem natin. Na ang altitude niya ay 8. So, ang value na itong AC ay 8. Dahil equilateral triangle to, ibig sabihin equal ang lahat ng sides natin dito. So, ibig sabihin, ang side na to ay 8, pati ito. 8 na rin ito. Ngayon, para mahanap natin ang perimeter ng triangle na to, itong right triangle na ABC, i-label muna natin ito as A, B, at C. Small letters sila para hindi magkalituhan dito sa capital letters. Meron tayong formula na A plus B plus C. Ito ang perimeter ng right triangle natin. Kapag given tayo ng magkakaibang sides, meron tayong value ng B at C dito. Ang B natin ay equal sa 8. Meanwhile, ang C naman ay 8. Pero ang A natin, wala tayong value niyan. So, kailangan natin hanapin yan. Kapag sinabing equilateral triangle, ibig sabihin, ang degrees nila ay tig 60. 60 degrees, kahit dito, 60 degrees din. So, ibig sabihin, pwede natin gamitin ang method ng SOHCAHTOA. Hanapin natin ang value na itong side na to. Itong letter A. Ito. So, ibig sabihin, pwede natin gamitin itong sin 60 degrees equals, yung opposite na itong angle na to ay itong letter A. Over hypotenuse ay 8. Ngayon, kailangan natin hanapin yung A. So, cross-multiply natin, kaya ang mangyari ay A equals to 8 sin 60 degrees. Ngayon, ang sin 60 degrees equal siya sa square root of 3 over 2. Okay. So, pwede lang i-cancel out itong 8 at 2 kasi divisible itong 8 by 2 at magiging 4 yan.
Eventually, ang A natin ay 4 square root of 3. So, meron na tayong value dito na ang A natin ay 4 square root of 3. So, ang B pala natin dito, since ang equilateral triangle natin ay equal ang lahat ng sides nila at 8 sila, dapat ang B natin ay kalahati rin nito. So, dapat 4 ito. So, ngayon, ang perimeter ng triangle natin sa loob ay 4 square root of 3 plus 4 plus 8 equals 4 square root of 3 plus 12. So, ito ang sagot nito. Sa problem na to, kailangan nating hanapin ang height na itong trapezoid. So, mapapansin natin na nasa diagram na to ang height na to. Itong binibiliban natin dito. Pagkatapos, given tayo ng area na 30 cm squared at saka yung base na 7 at saka 13 cm. Nandito ang formula ng area ng trapezoid natin. Itong A at B, sila naman yung bases natin. Na nakadrawing natin dito sa diagram dito sa right. So, kung isa-substitute natin, ang area natin ay 30 cm squared equals, yung A ay 7 cm at 13 cm all over 2 times height. Ngayon, i-copy natin ito nasa left-hand side na 30 cm squared equals 20 cm all over 2 times height. Ngayon, para itong letter H ang matira dito sa right-hand side, i-multiply natin both sides by itong 2 over 20 tsaka 2 over 20. Itong 2 over 20, by the way, pwede siya maging 1 over 10. So, pwede maging 1 over 10 ito. So, kapag kinomplete natin ang solution na 30 cm squared over 10 cm, ang sagot dapat dito ay 3 cm. Sa problem na to, meron tayong square na nakapaloob sa isang circle. Nakalagay din sa diagram na to na ang diameter niya ay 8 cm. So, kailangan natin hanapin ang area ng square. Given lang na itong diagonal na to, na 8 cm. Paano kaya to? Since square ito, ibig sabihin, ang diagonal na to merong 45 degrees dito sa with respect sa base niya. So, ibig sabihin, pwedeng paggamitan ito ng method na SOHCAHTOA. Sa mga function na to, ang angkop na equation para sa given natin dito ay itong SO. Kasi meron siyang hypotenuse at ang hinahanap natin ay itong side na to. So, isulat natin na sine 45 degrees equals itong opposite. Nasabihin natin letter S na lang yan. S all over 8 centimeters. Actually, pwede rin itong cosine kasi letter S rin naman to. Equal lang naman tong dalawang to. So, ngayon, para mahanap natin tong S, cross-multiply natin, ang mangyari ay S equals 8 sine 45 degrees centimeter. Itong sine 45 degrees ay square root of 2 over 2 lang siya. So,
pwede mag-cancel out itong 8 at 2 at maging 4 yan. So, ang S ay 4 square root of 2. Ngayon, ang formula naman ng area ng square ay S squared. Ang value ng S natin ay 4 square root of 2. So, i-substitute lang natin siya dito. Pagkatapos, i-apply natin ang property ng exponent na i-distribute itong exponent dito. 4 squared, square root of 2, quantity squared. So, ang A ay 4 times 4 ay 16 times 2. Finally, ang area ng square ay 32 square centimeter. Ayon sa given, ang AO or ang sukat nito ay 6. Pagkatapos, itong part na to naman ay 4. So, ibig sabihin, ang AB, ito siya ay 10. Yung buong yan. Itong diameter ng malaking square. Itong diameter ng malaking circle. So, hanapin natin ang area ng shaded region. Paano kaya natin magagawa yan? So, una, hanapin muna natin tong area ng malaking circle. Ito siya. Pagkatapos, isusubtract natin siya sa area nitong maliit na circle. Alam natin na ang area ng circle ay pi r squared. Ngayon, ang kailangan muna nating hanapin ang area ng mas malaking circle dito. So, ang area ng mas malaking circle, sabihin natin B para sa bigger circle. So, pi times yung R niya ay 10. 10 squared equals 100 pi. Pagkatapos, yung sa smaller circle naman, area ng smaller circle ay pi times 6 squared. So, equals pi times 36. Ibig sabihin, 36 pi yan. Ngayon, isusubtract natin sila para makuha natin yung area ng shaded region. So, area ng bigger circle minus area ng smaller circle ay equal siya sa 100 pi minus 36 pi equals 64 pi. So, ito ang dapat na sagot natin. Sa problem natin, kailangan natin hanapin ang area nitong cross-section na to. So, itong shaded area. So, ayon sa given, ang bawat perimeter nitong square na unshaded ay 12. Magkakapareho silang 12. Pagkatapos, ang area ng buong square na to ay 64. Itong mismong buo na to. So, mangyari, hanapin natin tong area ng bawat square na to. Pagkatapos, ipag-a-add natin sila para isubtract dito sa buong area natin na 64. So, paano nga ba kaya? Sinabi dito na ang perimeter ng bawat square dito ay 12. So, ang perimeter natin, formula niyan para sa square ay 4s. So, ilagay natin dito 4s. Para mahanap natin ang length ng side nitong maliit na square na to, i-divide natin both sides by 4. So, ang s ay equal siya sa 3. Ngayon, para mahanap natin ang area na itong mga maliliit na square, ang formula niyan ay s squared. So, kapag i-substitute natin itong 3 dito sa s, ang mangyari ay
3 quantity squared equals 9. Ayan ang area niya. Ngayon, since apat yan sila, apat ito mga maliliit na square, i-times 4 natin to. 9 times 4 equals 36. Ibig sabihin, ito yung area na na-occupy na itong unshaded na squares. So, 36. Ngayon, ang buong square ay 64. Isusulat natin, isusubtract natin itong 36 dito sa 64 natin. Equals 28 siya. So, since wala naman tayong unit, sabihin natin na 28 square units. Ito ang complete na answer niya. Complete and final answer. Nakalagay na sa figure na to ang bawat value ng side natin dito. Ang DE ay 12, ang EF ay 7, at ang FG ay 10. Ngayon, sa tanong natin, pinapahanap sa atin ang triangle na DEG, yung area na ito. So, paano nga ba mahanap ang area na ito? Una, hanapin muna natin yung area ng buong ito at saka ng area na itong GEF. So, kung isusulat natin siya in mathematical figure, hanapin natin ang area ng triangle DFG at saka triangle ng or area ng triangle EFG. Pagkatapos nun, ang matitira ay ayun ang area na ng DEG. So, ang formula ng area ng triangle ay 1/2 times base times height. So, para sa triangle na to, itong DFG, itong buong to, ang base niya ay 19. So, sabihin na muna natin dito, 1/2 times base times height na itong figure na to. So, 19 ang base niya, 1/2 times 19 times, ang height na ito ay 10. Minus, ito, yung EFG. Ang EFG natin ay itong maliit na triangle dito. Ang base niya ay 7. Pagkatapos, ang height naman niya ay similar lang na 10. 1/2 times 7 times 10. So, ayan na ang magiging area ng triangle DEG. DEG. Ngayon, isi-simplify na natin ang equation na to. Itong 2 at 10, pwede siyang ma-simplify kasi divisible ang 10 by 2. At ang matitira ay 5. Same goes dito sa kabila. Magiging 5 yan. So, 7 times 5 ay 35. At 19 times 5 ay 95. 95 minus 35 ay 60. So, ito siya ang area ng DEG. Area ng triangle DEG. So, 60 dito. Ang area na itong part na to.